Hello guys, this time ay pupunta naman tayo sa Tayug, Pangasinan. Tayug Eco Park. Dito sa Barangay Lichoco, Tayug, Pangasinan, kung saan matatagpuan ang sunflower maze. So this time ay nung nagpunta ako rito ay hindi pa masyadong malalaki yung kanilang mga halaman. At kasalukuyang inaayos pa. So samahan nyo ako sa ating pagpasyal. Siya nga pala, may entrance na entrance fee na 100 pesos per head ang pagpasok dito. So baka yung mga iba ay nagbabalak na pumunta, maghanda lang ng pambayad. Okay guys, pasyal tayo, samahan nyo ako. Well guys, siya nga pala, dati ito ay nasa gilid lang ng kalsada, pero sa pagkakataong ito, itong lugar na to ay inilipat nila sa gitna ng bukid. Yan, paikutin natin. Yan yung palayan sa kanyang paligid. Yan. Pero maganda yung kanyang lokasyon din. Maluwag din yan pagka pinasyalan nyo lahat-lahat. Well, hanggang dito na lang. Thank you for watching. And subscribe na rin. Salamat. Okay guys, bye.